Samantala, Idol, inihihirit po ng ilang barangay health workers sa Dagupan City ang dagdag benepisyo sa kabilang patuloy po sa sa patuloy na pagsiserbisyo. Sa panayam po ng IFM News Dagupan sa mga ilang BHW, sinabi ng mga ito na malaking tulong para sa kanila kung ito ay mabibigyan ng pansin upang kahit papaano ay matugunan ang kanilang pangangailangan. Para po sa akin, dapat po nataasan. Kasi marami pong, anong tawag doon? Marami pong dapat na i-focus ang mga barangay workers. Ang tinig po ng isa po sa mga BHW na nakapanayam po ng ating IFM News Team Dagupan, at bukod pa rito, sang-ayon rin po sila na taasan kung sakali ang honoraria na kanilang natatanggap dahil sa kanila rin naman umanong ginagampanan na tungkulin bilang mga health workers sa kabila ng kanilang mga tungkulin na ginagampanan ng kanilang bilang health workers ng kanilang barangay. IFM News. IFM News. IFM News.